bougie, ratchet, yeah. Sassy, nasty, yeah. Hacking, stupid. Hi Super Bees! Welcome back to my YouTube channel and welcome to my world. Yan. So for today's video ay dahil hobby natin ang mag-unbox ng mag-unbox or mga haul. So I just wanna share with you guys itong products na pinadala sa akin. And I can't wait to try them talaga. As in kasi before, di ba nakita niyo naman sa vlog ko yung sa skincare routine ko is meron ako nung kanilang cleansing gel. Talagang sobrang effective niya sa akin. And sa tingin ko, magiging hiyang ako sa product na ito. At hindi lang naman to. So, papakita ko na sa inyo. Montage in 3, 2, 1. So, nauna yung montage, di nakita nyo na din. Parang baliwala lang. Ewan ko ba sa trip ko. Pero, yeah. Itong papakita ko sa inyo is yung i-unbox pa lang natin ng literal. At nauna yung montage kanina. So, let's do the unboxing. Unboxing time. So, meron tayo dito. Meron siyang bakit ko yung name. So, madami siya. So, doon muna tayo sa... Okay, sige. Yung malalaki muna tayo. Later. So, ang dami naman. Sobrang dami. So, meron silang ito. Ayan. Ito yung una nilang item na pinadala. Deep Cleansing Charcoal Mask. Ang in-expect ko dati sa mga charcoal mask is talagang yung mga madidikit talaga sa balat natin. Pero, let's try kung ano bang ano nito. Kung ito ba ay yung pwede siyang towel dry lang and yung pang magwawash lang tayo ng face or yung talagang super dikit niya sa ano to the point na masakit at makati siya sa face. Ayan. So, ito yung kanilang Deep Cleansing Charcoal Mask. Ayan. I don't know kung nagpo-focus kung siya kita. Pero ito yon. So, next naman natin, ito yung unang product nila. So, lalagay ko na lang dito kung ano yung prices nila. And, yung next naman is itong OMG! Ito yung ano, ito yung pinapakita ko sa inyo. Yung nga yung sa skincare ko. And meron na naman tayong panibagong box kasi ito talaga yung pinakang nagustuhan ko. At ito lang naman yung unang product ko sa kanila. So, itong kanilang Mary Kay Botanical Effects na cleansing gel. Ayan, ito yung box niya. Parang same lang naman sila halos ng box nitong kanilang charcoal, deep cleansing charcoal mask. So, let's, ayan, ganito yung itsura niya. Pink yung sa packaging niya. And same lang sila ng parang packaging ni deep cleansing mask. So, good. Ayan, ito yan. Ayan. Feeling mo sobrang hydrated ng face mo kapag nag-moisturizing gel ka ng Mary Kay. And, kapag inilagay mo na siya sa face mo, lalo na kapag matutulog ka na, yun sa gabi, sobrang niya, feeling mo sobrang fresh mo matulog, ang sarap sa feeling na, parang feeling mo super himbing ng tulog mo pag ginamit mo to. Kasi feeling ko ganun eh, and isa pa, parang feeling, OMG! Hello,
Yan. So, feeling ko, sobrang, ano niya, lakas maka-clear skin. Kasi talagang feeling ko parang nagsishine yung face ko talaga. Wala tong halong biro, totoo to. So, yung next naman natin is ito, ang kanilang moisturizing gel. Yan. Same lang sila ng design ng box nila. And, maliit lang siya compare dun sa ating deep cleansing mask at saka sa ating cleansing gel. Maliit lang siya. Ito, moisturizing lotion siya. So, meron siyang SPF, FPS, SF, 30 na UVA. May pang sunscreen protection na din tayo. Wow, itong moisturizing gel nila is may sunscreen na siya at SPF 30 nga. So, 50 ml siya. Ayan. So, sa susunod na content ko, makikita nyo yung kung paano ba umepekto sa akin itong products na to bilang skincare routine. So, syempre, hindi ko pa siya mailalabas kasi itatry ko pa lang siya. And gusto ko namang ipakita yung honest review ko sa product na to para ma-share ko sa inyo. But, sa tingin ko naman, approve siya sa akin. Doon pa lang, kahit ang nagagamit ko pa lang naman is itong kanilang cleansing gel, doon pa lang parang okay na ako. So, proceed naman tayo. Meron naman din silang ipinadala sa akin na pang makeup. So, ito munang una. Itong kanilang Time-Wise Matte Wear Liquid Foundation. Ayan, ganito siya. So, 29 ml and combination to oily skin. Tsaka napaka-buildable daw ng coverage and suitable for sensitive skin, oil-free, non-comedogenic. Okay. Wow, ito pala oil controlling na foundation siya. And ganito yung kanyang packaging. Yan, ganito. Parang same lang sila ng laki ni moisturizing lotion. And, wait, swatch ko yung kanyang syempre kasi dahil morena nga tayo, hindi naman natin ganun agad yung sa skin tone natin. Kasi baka mamaya ang light masyado and ang dark. Tingnan natin kung anong shade to. Ayan, beige pala, beige. Okay na ito. Beige siya. So, isa-swatch ko siya dito. Ayan. Tingnan natin. Wait. Napadang natin ang lagay ko. Parang mas siya sa akin. Ano natin. Ang nakikita ko dito kay beige, mas dark siya sa skin tone ko. Hindi lang ganun kakita dito sa ganito kita niya. Pero mas dark siya sa skin tone ko. Pero hindi naman siya sobrang layo sa color ko. Kumbaga mas dark lang talaga, makikita siya dito mas dark lang talaga siya ng konti. But anyways, itatry natin ito sa ibang makeup. Makeup looks. So, tingnan natin kung mabagay ba siya sa akin. So, yeah. Next naman, OMG! Meron din pala ako nitong lip and cheek stick nila. Ayan, ito. Nakita nyo na to yung mga talagang legit subscribers ko dyan and mga loyal na sumusuport sa akin. I know na nakita nyo na itong product na to sa mga makeup look ko or makeup na ginagawa ko. So, open natin. Kasi yung shade ng akin, parang bloody red yung color niya. And, mas dark siya. Ito, ma-dark talaga siya. Para siyang maroon. Oo, maroon. Maroon ata yung color na to. Ayan. Diba maroon na to? Ayan, tapos pag inopen ko siya, ito, ang kagandahan dito, sobrang, madami na siya. And sobrang pag nilagay mo siya, talagang, kahit yung isang ganun mo lang, okay na siya. Kasi talagang, napaka-blendable niya talaga. Hindi siya nagsiset agad. Kasi para siya, cream na siya. Try mo natin swatch. Yan, ito yung niya. Agad. Para siyang may part na parang nagpa-violet siya. Ayan madark siya. Pero, let's see kung babagay siya sa
sa cheeks, ano. Pero, ito i-recommend ko din to sa inyo. Pero pipili kayo ng mga shades na sa tingin nyo yung comfortable kayo at mas gusto nyo talaga. Pero, all in all, maganda talaga siya. Maganda siya, swear. Ginagamit ko siya, napaka-blendable talaga. Kahit di ka na gumamit ng brush, kamay mo lang gamitin mo, sobrang mag-blend talaga siya sa face mo or sa cheeks mo. So, meron din naman tayong dito. Beige din siya. Meron tayong Sheer Mineral Pressed Powder. Ayan. So, meron din ako nito before, pero I don't know kung anong shade nung akin. Pero, let's see kung ano yan. Nakasarap pala siya. Wait lang, let's open it. Open. Pero feeling ko bagay naman ito sa akin. Oh, ang ganda. Ayan. Ito siya. And sa tingin ko, gagamit ko itong shade nito. So, ano natin. Wow. Ayan, sobrang ganda nung niya. Ganitong mga color ng pressed powder yung gusto ko. Parang same lang naman sila nung before na ganito ko. Wow, taray, may paano. Meron tayong eyeliner. May eyeliner tayo dito. Ito. Ayan. So, open natin. Ayan. Maano lang siya. Slim lang siya talaga. So, anong color nito? Deep brown. Run Intense. Yan, tignan natin. Ganito lang siya. And check natin kung gaano siya mahaba. Ayan. Tignan natin kung mahaba siya. Kung hanggang saan nga. Uy, in fairness ha, hindi pa rin ito tapos. Ang haba. So, next naman natin is itong nasan ba? Same packaging sila ni eyeliner. Ayan, ito siya. So, buksan natin. Ito naman is ganito siya. Ganito yung packaging niya. Mga typical or common na mga brow definer. And yung shade niya is brown definer. Pencil siya. Pencil siya, guys. So, ganito lang siya. And I love this. So, sa tingin ko magagamit ko naman to lahat. And, meron pa tayo. Ang dami nilang pinadala. Sobrang nakaka-offer. Yan. So, yung next naman natin itong kanilang matte liquid lip color. Mary Kay at Playtime. So, yung shade niya is Neon NCTRN. Yes. Oh! Red siya, girl. Para siyang maroon pa. Bloody red. Ganun yung color niya. Super, tingnan natin kung anong applicator. So, foot dough applicator yung gamit dito. And try natin siyang iswatch. Oh! Bango ha. Ang bango niya. And maganda yung pagka-red niya. In fairness. Wow. I super love this. I'm starting to love this talaga. So, sa tingin nyo ba, tapos na meron pa. Meron pang bigay sa atin. And, gusto ko akong i-share sa inyo itong bigay nila na brushes. Ito, pinaka-gusto ko talaga to. Kasi, tingnan nyo, ang lambot. Ang lambot niya, sobra. Unlike sa mga ibang nabibili ko na na matigas yung niya. And sobrang kati niya sa face pag ginagamit. So, meron sila ito. Ito, bale, 5 brushes yung pinadala nila. And, ang cute din ng color kasi white and pink siya. Super girly ng color ng brush na to, ng brushes na to. So, lahat naman yan is, papakita ko yung price sa inyo, and sa susunod na content ko ay makikita nyo kung i-effect ba sa akin itong Mary Kay product na skincare at igawa ko ng makeup look using Mary Kay products. So, stay tuned and thank you so much for watching.
So, kung gusto nyo talagang bumili, yan nga, nasa description box below yung name niya. And you can contact her, PM her, or mag-personal message kayo sa kanya through FB. So, thank you so much for watching. Bye!